Kung ikaw ay nagbabalak na pumunta ng China, kailangan alam mo ang apat na pillars ng mga ito. Number one, bago ka magpunta ng China, kailangan meron kang courage. Yung tibay ng loob, tibay ng damdamin kailangan matibay ang iyong damdamin, naiiwan mo ang iyong pamilya at ikaw ay pumarito para mangibang ibang bansa. Kailangan bago ka umalis ng ating bansa, matatag na ang iyong kalooban either emotionally, mentally, and as a whole. Hindi pwede ang 50-50. Kailangan meron kang courage at decidido ka talaga na pumunta sa abroad o kaya dito sa China. Kung wala ka niyan, kaibigan, kabayan, kapatid, ipagpaliban mo muna dahil mahihirapan ka lamang. Bago ka magpunta rito, kailangan meron kang courage, tapang, tibay ng loob at damdamin, sa isip at sa damdamin. Kailangan wholehearted ka na pupunta at walang pumipilit sa iyo na ikaw mismo ang nag-decide. Courage. Number two, social skills. Kailangan marunong ka rin magkipag-socialize sa ibang mga kababayan natin at hindi lang mga kababayan kundi pati ng ibang, ibang mga lahi. Dahil dito sa China, makikipagsalamuha ka sa iba't ibang mga lahi at hindi lang mga Pinoy, mga Pinay ang iyong makikita dahil maraming iba't ibang mga lahi dito. Mayroong mga Amerikano, may mga British, may mga Australian, Canadian, and all. Kaya, kailangan mo makipag-socialize. Meron kang social skills. Build a network. Hindi lang yan. Lalong-lalo na sa mga local. Yan ang pinaka-importante. Makipag-socialize ka sa mga local na residents. Sa iyong neighborhood, sa iyong community, yung guard, 'Yung mga utility workers, lahat ng mga cleaners dyan sa iyong community, magkipag-socialize ka. Hindi ibig na dahil nakikipag-socialize ka ay ikaw ay mahinang nilalang. Kundi 'yon ay simbolo ng pagkikipagkapwa tao. I-develop natin ang ating mga social skills para tayo ay maging matagumpay sa pakikipagsapalaran sa ibang bansa at lalong-lalo na dito sa China pangatlo expertise kailangan expert ka sa subject mo na iyong ituturo alam mo inside and out ang subject na ituturo mo kung english teacher ka at least alam mo ang pasikot-sikot sa pagtuturo ng english either oral english written english listening speaking kailangan ikaw ang expert sa subject na 'yan dahil ikaw ang magtuturo niyan at dapat expert ka dyan. kung hindi ka expert matuto ka learn as fast as you can adapt as fast as you can and then pag-aralan mo inside and out tsaka mo ituro kung hindi mo alam Ganon lang 'yon mga kaibigan mga kababayan pang-apat adaptability. Kailangan mong mag-adapt sa iyong bagong environment every time. Kasi dito sa China, palipat-lipat tayo ng mga trabaho. Minsan dito, minsan dito, minsan doon, minsan dito. Hindi tayo nalalagi o kaya ay nagstay sa isang lugar lamang. Tayo ay umiikot at nagpupunta kung saan-saan. Ibat-ibang level, ibat-ibang estudyante at ibat-ibang pamamaraan. Kailangan tayo ay adaptable. Mag-adapt tayo sa ating environment, mag-adapt tayo sa curriculum, mag-adapt tayo sa teaching style, mag-adapt tayo sa technology. Lahat ng iyan, kailangan marunong tayong mag-adapt or else, maiiwan tayo, mapapag-iwanan tayo. Hindi natin magagampanan ng ating trabaho na maayos at tayo ang magiging kawawa. Kabayan, kung nagbabalak ka na pumunta dito sa China, unang-una, kailangan alam mo ang apat na ito. Number one, courage. Number two, social skills. Number three, expertise. And number four, adaptability. Kailangan, ang apat na ito, may kabisa mo yan bago ka pumunta ng China o kaya saan man na dako ng mundo. Mga kababayan, yan ang apat na pillars of success sa pagtuturo dito sa China.